Bibay, kumusta kang Bibay? Bibay, nangangan Bibay? Ha? Bibay, nangangan? Sabi? Ay kit... May lang ti pinagturog-turog yun tayo? Ha? Bibay? May lang? Huh? Dati mga kwa, da mabalbalita nga dati babae ni lakay ko dito kalapaw. Ay apo, matiliw ko lang nga dati babae na ata. Ipalak girupa na ata yun. Kaya nga yung dingiwat na latan may mayat. Kitain tayo mano kwa, paypay so di bagbagada nga kwa. Ang dati babae ni lakay ko dita. Damang mangit ko kaya, dawawagan na nga bibi. Ano sino na tajay? Bibay, nangangan? Ay, mamak lang nga dati babae nagpaiso dita. Ati nga pala, atoy, ati nga pala. Pasungal-ngal ko dingiwat na atoy. Atoy, yuri kasi nga dakkel. Dati awagan na nga bibit ta sinatak. Ano yung mangmangag ko dita? Wait, sige kami kayo bakit? Ano yung mangmangag ko ta? Ano nga mangmangig mo? Damang mangag ko ta nga kadwam. Ay, awang kadwak ito. Ay apo, awan nga mangmangig ko lang arudan, nawawagan pa nga bibe. O mayat man, nagmayat ba tawagan nyo, bibe. Pakana ko rin na eh. Ay, dakad pa si kadwak ito nga awan na eh. Na madamdamag mo ta kami nga babae man ta, data panunuman. Kung wala dati, bagbagada garaan nga dati babae mo yung sampit mo ti kubo-kubaw. Awan, niti babae ti kubo-kubaw. Aji mangmangig mo, ti bibay, dagiti na eh. Kita ba kamain? Dagita na eh. Ayaw, di ma. Bibay, dagita. Anak ka diti agong ti pado ki bibay. Pagpakanak kita. Ibagam nga kwa. Nay, panggunay. Ay, muklain ka dating tugot mga babae ti kubo-kubo. Kumating sampit mo ka ati ko magarod na eh. Sikalang ti bibay. Awan ti sabalain. Awan talaga sa banan. Awanin ba kahit sikalang ti bibay? Yun.